What's up guys? So today guys, pag-uusapan natin kung ano mga nararamdaman nating posibleng sira sa ating mga CBT tulad ng Logitech, dragging, or maingay sa ating mga CBT Yun yung tatalakayan natin ngayon guys So tara, kasi natin guys So dito muna tayo sa una guys, sa Logitech guys kung napapansin nyo yung ano natin, yung pulley natin, at ito yung ano, yung back plate. Yung back plate natin guys, meron nyang slider. Ito guys, yung slider na to. Dapat yung slider na to guys, kung nakikita nyo, dapat maigpit yung kapit nyan guys. Hindi yan madaling tanggalin ng isang kamay lang. Nakikita nyo sa, ayan o, oh, madali na siyang tanggalin. Minsan yun yung kukos ng Logitech. So, try natin set up kahit wala yung mga flyball lalagay lang natin dito sa ating pulley tapos iaalogin natin tignan natin kung aalog siya. ayan o no? oh. yan yung nararamdaman yung logitech sa inyong CBT ayan o no? oh. may tunog ayan yung posible na dapat ng palitan guys pag hindi na siya makapit hindi eh, cause ng logitech sa inyong CBT guys So dito tayo sa pangalawa guys. Kung nakikita nyo yung ano natin guys, yung pulley natin. Dito yung mga flyball natin. pagputput na yung ano natin guys. Yung mga flyball natin, nakikita nyo, bakal na lang yan guys. Pagka hindi nyo pinalitan, yan yung isang nagkukos ng ingay. Uukain nyo to guys. Yung sa may pulley natin, tsaka dito sa ating backplate. Kaya kailangan every 3 months, sine-check nyo yung flyball natin, yung panggilid natin. Yung mga bagay na dapat nang dapat pinapaltan na natin para hindi lumalaki yung sira ng ating panggilid guys. So dito na tayo sa pangatlo natin guys. Ito yung torque drive natin guys. Ito yung belt torque drive. Ito naman yung belt torque drive guys. Kung nakikita nyo guys, yung ano natin, yung female torque drive natin, may groove dito yan, may hukay dito. Diyan nilalagay yung, ano natin, yung grease natin. So, dapat guys, yung ano natin, yung female torque drive natin, yung grease niya, di lumalabas dito sa kabila. yan kung nakikita nyo yan guys, may grease yan. Yan yung nagkukos ng dragging natin. Yung grease na yan, dapat wala yan dyan. Kailangan dapat malinis yan. Pag yan pumunta sa inyong drive belt, yan yung nagkukos ng dragging. Isa pa guys, yung mga ano na to, kung nakikita nyo tong dalawang oil seal na to, sa katagalan ng panahon, tumitigas yung mga yan. Doon lumalabas yung grease or grasa. And then naman, yung pangalawa naman, kung minsan umihi na yung atak ng motor nyo or hindi nyo makuha yung top speed. Kung nakikita nyo to guys, itong ano na to, may hukay sa Dapat, wala yung hukay na yan. Ito, ito sa kabila na to. Dapat guys, diretsyo lang yan. So, sa halip na makuha, makuha nyo kagad yung top speed nyo, dumadaan pa siya dito pag binuksan mo to dyan pa lang yung ano nya, yung top speed nya sa half na dumidiretso na dito sa baba ibig sabihin dumadaan pa siya sa hukay na to bago nyo makuha yung top speed kaya nahihirapan kayo makuha yung dulo ng motor niyo yung takbo nya. so yun yung mga sira nating CBT guys na dapat natin chinecheck at pinapalitan So, pangapat na tayo guys. So, kung nakikita nyo yung ano natin, yung clutch pad natin, dito guys, kailangan makapal pa yung clutch pad nyo. Pag manipis na yan or wala na, kung pag puro bakal na, pantay na siya guys. Sisirain nyo tong clutch bell nyo. Gagasgas na nyo to. Pag nagasgas nyo yan, iinit ng iinit yan guys. Hanggang sa mabengkong yung clutch bell nyo na to. So, ganito yung pag-check ng clutch bell, guys. Papasok lang natin ulit dito yan. Iyon naman, guys. Papayutin lang natin yung gulong. So, kung nakikita nyo, hindi pa benko yung ano natin. Titignan nyo yung ikot nya. Kailangan. Mapino pa yung ikot nya, guys. Pag oblong na yan, pinapalitan na yan, guys. Sa bangkos nun, mararamdaman nyo sa motor nyo, hihina yung hatak nga at mag sliding siya at minsan naman magda-dragging siya guys. Dito naman tayo sa ano guys, sa drive belt natin. Pag nag-check kayo ng drive belt nyo, kailangan ito walang crack to. Che Check nyo ngayon dito sa loob. Kung nakikita nyo to, ayan may crack siya. Palitin na yan guys. Isa pang way para ma-check yung drive belt nyo, kailangan yung markings nya dito hindi pa burado guys pag burado na yan dapat pinapalitan na rin yan so yun yung mga may share ko sa inyo guys sana may natutunan kayo sa amin sa susunod lang ulit na tutorial maraming salamat guys